So isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market kung saan ay dagsa po ang ating mga mamimili, no? So update natin yung kanilang mga latag dito ng mga isda o anumang klaseng laman dagat dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so ito yung mga presyo, no? Ng latag dito sa Malabon Fish Market. Ang mga presyo po ng ating mga mangga ay 100 pesos. Shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. Magkano yung mga presyo mo ngayon ng mga tinapang bangus? Ganun pa rin, Boss Lando, 180. Siyempre natutuwa pa rin tayo, 150 na lang. 150 na lang po ang mga kada piraso. Tayo pag natuwa. Ayun, kada piraso po ay 180. At pag natuwa ay 150 na lang po ang isang piraso ng mga Boss, tinapa, boss. kada piraso ng mga tinapa, no? Boneless tinapa. Siyempre natutuwa tayo, kaya bibigyan natin 150. 150. Alright, thank you, Lodi. Salamat. At sa pwesto ni Boy Bangus, ayan si Boy Bangus. So, ang mga presyo, napakamura ng mga bangus natin, no? Meron pong 130 at 150 ang kada piraso ng kanyang mga latag. Dito, Boss Mike, magkano? Dito, nag-isa lang yung 130. Nag-isa 130. Eh, dito magkano? 170 na po. 170. Kasama po ito sa 170. 1 kilo na timbang, 1 kilo na. 1 kilo na ang timbang ng kanyang mga bangus at 150 rin po ang kada piraso, no? So yan yung latag ni Boy Bangus ng kanyang panindang bangus na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Ang hipon ay 400 pesos. Sold out. So ayan po, no? Tulingan ay 160 po ang kilo. Alright, so dito tayo sa latag. Ito yung mga alimango ni Boy Putik. Boy Putik, shout out sa iyo. Magkano alimango? 400? 300. Ayan po yung mga latag po dito ng alimango ni Boy Putik. Tapos mga latag po dito ng Golden Pompano, no? 350. So malungkot si Boy Putik ngayon. Malungkot, El, si Boy Putik. Naglalamig eh. Oo nga, naglalamig nga, yo. Hirap kasi humugot eh. Hindi siya naliligo kaya na. Pag talaga di naliligo, giginawin talaga yan. Tapos 160 po ang kilo ng mga bangus. Yan po yung kilo rito, no, ng mga bangus po natin sa Malabon Fish Market. 160 at 90 peso. Tapos dito yung kay Boy Tilapia. Ang mga presyo ng mga tilapia niya ay 100 pesos. 100 pesos kay Boy Tilapia. Ayan. So shout out sa'yo, Boy Tilapia. Good morning. So ang dami mong nililinis ngayon. Ilang kilo yan? 4 na kilo ko. 4 na kilo. Maganda na tilapia sa taba. Maraming lang per tilapia natin. Shoutout sa mga namimili ko. Bukas, batag sa kayo. Oo. Maganda ko yung mga po sa Daming tao. Nagsa yung mga kababayan po natin sa Malabon. Salamat sa iyo, Boy Tilapia. Thank you. At dito naman tayo sa mga iba pang klaseng laman dagat na ating pong may update. So, nandito tayo, no? So, mga latag po ng mga gulay. So sa mga naghahanap po ng gulay, ay mayroon din po kayong mga mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? Ganyan po yung presyo ng mga sayote natin, tinutumpok po sa halagang 30 at 40 pesos. At yung mga nakabalot po dito ay 20 pesos, no? Na mga bawang at meron din 50 pesos sa mga sibuyas. Tapos ang mga presyohan dito ng mga manok na calls ay 100 pesos, no? Good morning po. Good morning, shout out. Ayan. At mga pakpak natin ay 130.
Ayan, 130 po mga kada balot dito na at mga backbone. Salamat. Good morning sa'yo, Lodi. So ito po yung mga prutas po natin na green grape o ubas. Pwede pala pansigang to sa bangus. Pwede po. Pansigang. Kayo, ayan o. Ating kilong baboy, 3 kilong ubas. Panigang, no? Dinaigang bayabas. So yan po yung mga presyo ng ating mga prutas. Ayan po, libre tikim sa akin. Ayun, may libre patikim na mangga rito. Oh. 100 lang po. Tingnan niyo yung balat. Sa akin. So mga lettuce po natin tumpok ay 30 pesos. So ayan po ang ating sitaw sa halagang 35 pesos kada tali. Shout out sa iyo, Bito. Good morning, good morning. Sa mga latag ngayon ni Bito dito ng mga isda, no? Mga bisugo, pusit. So yan yung mga latag po dito. May bakoko. Tapos sapsap na masarap na iluto sa sampalok, pangat. Ayan, pangat na kalamansi, pwede. Pusit. So yan yung mga latag po rito, no? Ng mga fresh na isda mabibili ninyo sa latagan ni Bito. Yan po yung masarap na bakoko. At yung mga alamang po natin dito sa Riwa po, 50 pesos na tumbok at mga palaba po ay 100 pesos. So kilo ay 100 ang mga tahong po natin sa Malabon, no? So mura yung mga kilo dito ng alimango. Opo, good morning po. So yan po yung 300 pesos na mga alimango natin, no? Ganyan din yung nasa taas kanina eh. Ganyan din yung nasa taas kanina. Boss Lawrence, magkano sa mga limasag mo? 200. Yan yung mga kilo ng alimasag, no? 200 kilo. Lati lang. Matataba yung mga latag po dito ng ang alimasag. Dalawang lati. So pwede na at 50 pesos. May kilo rin po ng alimasag dito, no? So ang daming tao na mga kababayan po natin na dumayo sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan. Shout out sa'yo, Lodi. Yan po ay nagkakahalaga ng 100 kilo. So shout out sa'yo, Mais. Hindi ikaw si King Corn, ha? Ikaw si Mais ng Malabon Fish Market. Hindi ikaw si King Corn. Ikaw si Mais ng Malabon Fish Market. So shout out sa'yo, good morning. Magkano mga mais natin? Ito, Busnando, 30 lang. 30 isang piraso mais na puti. Sa mga dilaw. 35 lang. 35 pesos po sa mga mais na dilaw, no? So puntahan niyo pa siya dito sa Malabon Fish Market at makikita niyo po si Boss Pambam. Mais ng Malabon Fish Market. Thank you, thank you. Salamat. Yung mga golden pompano at mga fresh na yellowfin tuna natin dito sa latag ni Kuya Ricky. Magkano ang presyo ng yellowfin tuna? 350 sa per kilo ng yellowfin tuna. Eh dito sa mga golden pompano, ganun din po. So 350 rin po yung mga kada kilo, no? Ayan, yung mga presyohan ng latag ni Kuya Ricky. At dito tayo sa mga bangus niya ngayon.
Kuya Ricky, update ko lang yung mga presyo. Magkano yung... 180 ang kilo. Biglang baba yung mga presyo ng bangus natin, no? 180. Dito Kuya Ricky sa mga pink salmon natin. Salmon, 180 180 rin ang mga per kilo. Ano, ang gagawin mo? Ayan, mga latag ni Kuya Ricky at mga tilapyang buhay. 140. Bangus pandaing Kuya Ricky. 180. 180. Halos parehas lang sa malaki. Yun ang mga per kilo po rito, no? Ikaw lang may bangus pandaing dito, wala naman sa taas. Kaya si ano rin, wala rin mabenta sa taas eh. Walang mga pandaing, ang hirap makakita. Malalaki, no? Kuya Ricky, salamat ha. Shout out. Good morning, good morning. Good morning. Good morning. So dito tayo sa iba pang latag sa Malabon Fish Market na ating pong ina-update. So presyo po dito ng mga latag po ng mga talong natin ay 100 pesos na kilo at mga kamatis ay 100 pesos din po ang kilo, no? So ganyan po yung mga presyo ng mga gulay na ating pong nadatnan at na-update sa bayan po ng Malabon. So mga hipon dito, no? Ayan, mga hipon po natin at mga kilo ng tilapiyang Batangas ay 100 pesos kada kilo. So mura yung mga bangus natin dito, no? 150 isang piraso. May isang kilo na po yung isang piraso niyan. Kayo na lang po ang pipili sa mga binibenta po nila ng mga bangus. At 100 pesos tumpok ng mga tilapiyang Batangas. At ang mga pusit po natin dito ay 330 yung mga per kilo. So mga tilapia dito ay tinutumpok na, no, sa halagang 100 pesos. Ang mga pusit lumot, yan, 300. Gano yan? Ayan, 330, no? Pulok doon. Ayan, 330 na kilo. So dito ay 100 pesos na tumpok. Yan po yung mga tilapia po dito ay tinutumpok sa halagang 100 pesos na po, no? Ang kilo ay 100 pesos din po. Yan naman po ay malalaking tilapia na pang inihaw o pang sweet and sour na malalaking tilapiyang Batangas. Ayan, yan yung mga latagan po dito. At mga tilapiyang Batangas po natin ay napakadami, napakamura na po ng mga presyo, no? Malimit yung mga presyo nila sa 100 pesos, 110 sa kanilang mga latagan po rito. Alright, so yun po yung ating mga na-update sa mga tilapiyang Batangas. So shout out sa iyo, Pango. Magkano yung mga pusit? Diyan boss ay 300 300 ang per kilo. Magkano? Diyan 300 na lang tayo. Puro na yan tayo. Dati tika na lang ito tayo. Slogan yan tayo. Yan po ay 300 pesos, no? 150 sa mga isdang gulyasan. At cream dory po natin dito ay 160. So yan yung mga latagan dito, no, sa Malabon Fish Market na ating pong iniikutan at ina-update para sa ating mga masugid na taga-subaybay ng ating vlog sa bayan po ng Malabon. Yan ay 100 pesos po ang kilo. 140 at 150 sa mga kada piraso po ng mga latag nila dito ng mga bangus. Ayan yung mga in-update natin, no? Salamat! So dito yung mga tilapyang buhay na buhay po ninyong mabibili sa halagang 130. Kung nagagawa tayo, itong pula lang yan eh. Malapot na lang naman yan tayo. Kahit kunting lang yan, kaya na yun.
Shout out sa'yo, geng geng. So mga isdang loro naman po dito yung mga tumpukan ay 100 pesos. Good morning. Ayan yung mga presyuhan no, na atin pong inapis. Mukhang wala kang latag ngayon ah. Nabili! Nabili. Ubos na. Lapo-lapo! Isang piraso! Hmm? Nakasok ko! Ay, makikita ka mamaya yan. Nakaubos pala kagad. Nasa ko sa'yo ba yung pinapasa yun? Nakikita ko rin sa kanya yung mga vlog eh. Kapag umaga, nakita ko yung mga sipon, tatugpo. Naganda yung mga suwahe, sariwa-sariwa. So ayan po ang kilo po dito ng mga bangus. 90 pesos po sa mga kilo ng tilapia Batangas at 180 sa mga kilo po dito ng mga bangus. Ayan o. Kilo po, murang-mura yung mga alamang. Tapos mga isdang torsilyo po natin dito ay 180 po mga kada kilo. Magkano ang gulyasang malaki? Uy, 160 na mas lahat. 150. 150. Ayun, shout out sa mga silent viewers po natin no, sa taga-subaybay natin sa vlog ni Boss Lando Explorer. Wala pa. Ang hirap. Sa mga tulingan magkano? 150 hanggang 140 no? Alright, thank you. Boss Lando. Good morning. Aray ko. So dito 150 po yung mga isdang tulingan ni Boss Ed Pompak, no? Boss Lando na singero. Ayun pala. Shout out sa'yo, Boss Jeff Baliw. Bire mo, Boss Ed. Nung iniwanan siya kahapon ni Mrs., nagpunta doon, naghahanap ng isda. Samantala may isda naman siya. Oo. Kita ko doon kahapon eh. Namukhaan ko kaagad eh. Pag nung iniwan ka dito, pumunta doon sa taas. Naghahanap, nagtatanong ng isda. Samantala may isda ka naman. Kita ko doon kahapon eh. Pag-akyat ko. So yan po yung mga presyon po dito ng mga tulingan natin no, sa halagang 150 na kada kilo. So ito yung mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Mga tilapia Batangas natin, no? Yan mga tulingan. Yan po yung mga bentahan po dito. Ayan, salamat. So madami mga tulingan tayo nakikita sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At pagtawid natin dito ay tulingan pa rin po. Puro tulingan, no? So magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Good morning po. At update natin yung mga gulay po natin. Salamat po. So magkano ngayon yung mga sayote natin, kilo? 40 ang kilo. Sa mga maganda nating repolyo, 70. So mababa ang mga gulay ngayon, no? Eh, tanong po magkano? 100. Parehas lang sa iba, mga presyuhan. Hindi nagkakalayo. Ito, 10 pesos, mga okra. Kamatis na, 21 port. Kamatis ko. 21.4, di mas mababa sa'yo, 80 kilo. Oo, sa akin. 100 sa iba. Eh, ang palaya po magkano? 140 po per kilo, no? So, ito po yung 80 pesos na mga... 21 port. Ano, 20. Boss Lando. 100 pesos, 80 pesos na mga kada kilo. Baba kami konti. Mababa po konti dito ang mga presyon po ng gulay nila, no? Ayan. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga gulay. At kagandahan ay may tag price po na inyo po makikita. Bago lahat ng kulay dito, Boss Lando. Ayun ang sinasabi ko. So shout out, magandang umaga ulit sa'yo, Lodi. Good morning. So salamat po, thank you ha. Shout out po, good morning, good morning. Salamat, shout out. Thank you, thank you. Salamat.
Alright, so tatawid tayo dito sa kabilang area na bentahan din po ng mga tilapiang Batangas. Dito po sa pwestuhan nila Agustin at ni Brian Flores. Thank you, thank you. Salamat. Salamat, thank you. Alright, so dito tayo. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa masang na pustiso. At pwede rin ito Ayan, mga kilo po ng tilapia natin, 100 pesos. Dito, mangga, mura. Mangga po dito, 80 pesos ang kilo. Nakatulad ni Victoria. Parehas lang din po kami mga presyo ng mga mangga sa Divisoria. Baka makita kita sa Facebook. Makikita nyo po. So, salamat po, Nay. Salamat. Kita nakikita sa Facebook. Bustano. So, ayan po yung mga presyo, no? Sana nakakarating yan. Mars, magkano yung mga tilapia natin? 120. 100. So, yan po yung presyo, no, ng mga tilapia, no? Si parang Agustin saan? Nasa kabila, okay. So, ito po yung update natin sa kanilang mga latagan po rito, no? Alright, so, yun po ang ating mga in-update. Salamat. Thank you po, thank you. Mars, salamat. Sipag mo mag-vlog, no? Opo, kailangan po eh. Opo, opo. Sabihan mo na Ana, dito nakabili Mm. sa kaloob. Hindi lang kayo limang. Magkano kilot eh? 300 din ang mga presyo ng mga limang. Ganda ng mga limang. Laki, no? Wala pa 1 kilo yan. Yan po yung mga limatag din po dito na inyo po mabibili. So kuya, good morning sa iyo, shout out. So kuya, update natin yung mga suka mo. Ngayon nandito si kuya, no, nagbebenta po ng mga sukang, anong sukang ta, antike? Ayun, suka po na antike. Ganun pa rin po ba ang mga presyo? So yun po, 60 pesos, 20 pesos po sa mga maliliit. Yan po yung mga botelya ng mga sakto na Coke. At malalaki pong mga 1.5 liters po na mga suka ng antike, no? So yan po ay masarap at nakatikim na po ako ng mga suka na yan. So mag-i-enjoy po kayo sa mga sausawan na yan na ganitong klase pong suka ng antike. So si kuya lagi po yan nasa ibang lugar. Umiikot-ikot para iikot ang kanyang mga binibentang suka dito po sa Metro Manila. Kuya, so shout out po. Magandang umaga po. At maraming salamat po sa pagpapaunlak kay Boss Lando Explorer. Thank you po. God bless po. So yun na nga po at dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out po sa ating lahat. Shout out sa inyong lahat. Nair TV Vlog. So, good morning po. Shout out po. Good morning. Good morning po. Ayun. Ayun. Salamat po ha. Thank you po. Thank you. Ayun. Salamat po. At shout out kay Randy Conan ng Nabotas. Shout out. So Burnok TV. Shout out sa iyo. Tony Vlog. Shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Ano dyan